Ito na lamang. Ay. Makatulog kita na sa nakabalik ko to. Mahimula. Next. Lagyan mo nga ba? Saan? Nasaan yung kahapon? Ilagay mo. Hindi. Halata. Yan ang liit. Ayun eh. Ang dali. Ganyan lang. Ganyan siya. Mas madali yung ganyan lang para Sige. face mask. Hi guys. So, Face mask natin. ang gagawin namin ngayon ay mag-exercise. Mag-walking kami ni Irene. So, abangan nyo kami sa park. Kita kita. Ito yung linya. Ayan guys. Ayun sa Irene. Walang masyadong tao. Ayan yung mga park. So dati puno-puno rito kapag umaga pa alas 6. Marami pang tao. So tutulog kayo ha. Yes, tao. So ayan yung paligid ha. So ito yung kanilang court. Yung court namin. Okay. At ayan ang mga nag-exercise. Ayan ang salakot dito. Pasukin natin ang salakot. So, may kasaysayan ito o asukad sa amin ay rin. Ang kasaysayan dito ay ang aming pag-debate. Maraming kasaysayan na naganap dito sa amin ay rin. Ayan ang salakot. So, ito guys, nag-jog. Walking lang kami ngayon. At ito sa Irene. Doon kami di ba sa yung kakawayan, no? Diyan tayo nag-date. Hindi pa kayo muna. Pero silipin natin sa mga anak ko. Saan sila dito? Ito yung kakawayan. Yung dati. Ito kakawayan na to. Ito. Diyan kami nag-date. Dito kami nag-date. Dito kami nag-date ni Irene. Katabi namin yung baliti. Ay, Robert yan, no? Okay. Okay. Ay, okay kami dalawa sa Astro Park. Nakita ko yung fox ito. Ayun ang mga building. So, ito ang magandang panimula ngayon sa 2021. Ibalik ang pag-walking. So, sana may tapos namin ang aming panata. So, ayan o, green na green ang ating kadamuhan. Ayun yung mga paradaan ng mga sasyan sa likuran. Wow. So, dito ang simbahan. Sumali ako minsan nung sumba na yun. Wala akong kaalam-alam basta na ako nag-join. So, one round. Naka one round na kami guys. Naka one round na kami. Naka one round. Kita niyo sa lakot guys. Sa lakot. Para siya spaceship. Ayun yung mga nag-exercise. Nag-walking. Ayun si Irene. Ito ang Astro Park.
Okay, naka 1 round na kami. Nababa talaga si Irene. Kaya kailangan nila ng Irene na mapersang exercise, masigasig na exercise. So, ba, lumaki na yung mga hita. Pwede na siya wrestler. Kaya naman yung aso fight. Ngayong salakot. Mamaya papasok tayo din sa salakot. Ito, panturals. Guys, kwento ko lang guys ha. Nagkukwento ako sa inyo. Nagkukwento ako sa inyo. Itong astropark na to, noon, nung high school kami, dito kami dinadala ni Nestor Olidan sa pagtitraining namin sa PMT. Dito kami nagmamarcha. Dito kami nag-exercise. Dito kami nag-push up. Ayan. Makasaysayan dito astropark para sa amin nung kapanahon namin ni Nestor. Kaya, eto, gumanda na siya. Dati dito ganito kaganda eh. Pero ngayon maganda na. Ayun, may sexy sa likod. Mas sexy ito sa likodan ko. Ito, ikaw. May sexy sa likod pero para mas may sexy sa likod ako. Okay. Eto. Parang lang kami timang ni Irene. Pakita ko sa inyo yung Hoxton College. Christian Field. Ay, Clarkfield Christian School pala. So, 2 rounds. So, naka 2 rounds na kami. Sili pa natin yung salakot. Yung salakot. Dito dati nagkakaroon ng peryahan. Pero ngayon bawal na. Bawal na ipasok yung perya-perya dito. Talagang malaking benefits ng pag-walking sa katawan ng tao. Yun ang kailangan natin gawin everyday, ang mag-walking. Para sa ating puso, sa ating baga, at para sa ating mga tuhod. Okay ka na rin? Ito, uminom? Inom ka? Inom ka muna. Ayan. Tingnan mo si Tatang, pinagpapalo-palo na yung tuhod niya. Aray ko piskata. Talagang na-exercise ang kanya mga hita. Kadinti, ano? Galing-galing si Tatang. Tingnan ko. Meron kaming chance. Meron kaming chance nun sa habang nag-jogging, nag-walking. Ang kanta namin. May sexy naglalakad. Sexy. Na? Kung iyong pagmamasdan, tunay. Mula ulo hanggang paa. Ay, nako, bakla pala. Ano kaya takbo, ay? Ay, Ren. Kung iyong pagmamasdan, tunay. Ayan. Ay, nako, bakla pala. So, ito guys, tips lang. Sa mga walang exercise o na matagal na nahin to, kailangan start mo na kayo sa warm up na mag-walking. Sa isang araw or after 3 days walking, doon na kayo mag-jog ng konti pagkatapos ng 3 days. Kasi sa mga edad, sa mga nasa mids na, hindi pwedeng biglain. Baka pwedeng ma-atake yung tao, ganun. Start mo na sa walking. Okay. Kaya walking tayo. Dahil kami, matagal kami na-stuck sa walking. Ayun. Kaya lakad ulit tayo. Huwag mo nang tatakbo. So, ibabalik natin ang dating kakisigan.
Sinabi sa akin. Kaya, huwag mo na agad pupwersahin. Huwag bibiglayin pag matagal na pahinga. Dahan-dahan lang. Halang walking lang muna. Kasi, mahirap na. Huwag bibiglayin. So, ito, back to walking tayo ngayon. Back to walking. Pang 3 rounds na namin ngayon, guys. No? Wapo tayo rito. So, napagod na si Irene sa pang 3 rounds namin. So, ito yung... Ay! Dito tayo! Ay! Dito tayo, dito. Ay! Wala man. Dito na tayo. Ay, upo kami ni Irene. Dito ka, sabi tayo. And guys. So, tapos kami sa 3 rounds namin. Pahinga mo na raw, sabi na Irene. Ano, tubig? Sure ka? Baka sumakit na yung tuhod ni Irene kaya ganyan. So, dati, dito kami nag-date na Irene pag gabi. Maliwanag naman dito pag gabi. Dito kami nag-date. Ito yung palatandaan namin. Tapos yung mga kawayan. Ayan. Kaso, yung pag-date namin na yun, hindi namin namamalayan. Yung pinagtambayan namin mismo. Kaya pala may naaamoy akong kakaiba. Sabi ko, yun pala, may ginto sa tabi ko. Tawa kami na tawa na rin. Ang dami-daming lugar na pwede pagtambayan. Ang pinagtambayan pa namin, yung may ginto talaga. So, hindi umalis. May mga nakakaramdam na ng alam mo na, gustong mangitlog. Kaya yun, lumipat kami ng pwesto. Iniwan namin ang pwesto. Kaya wala na. Kaya yun, tawa lang kami ng tawa ni Irene sa aming kwentuhan na walang katapusan. Baka naman may ilo. Ayun na. Ang takot ang taba. Hi guys! Ayan si Irene. Kaya mo sa patama? Kaya kailangan niya magpapayat. Ako medyo pumayat na ako. Nakuha sa diet. Ayan si Irene. So yun yung naging kasaysayan namin dito sa Aso. Na ang aming tagpuan ni Irene may ginto. May ginto. Ayan ang balit eh. Ayun. So ito yung aming tagpuan ni Irene. Dapat magano ano? Ay. Ulat-ulat ka? Kapag ulat ka. Ayan ang paligid namin dito guys. So, kumbahin kita. Kasi yun, tawak mo na. Matotoo lang saan. Ha? Katutok sa'yo? Na? Hindi, may bako din. Saan? Oo. Ano po, try mo? Try mo? Ayan yung pinagbakasan ng SEA Games. Ayan. So, mamaya panik kayo dun sa ano. May sala ko dun. Panik kayo ron, no? Nagkaging na. So kami ni Irene, walking lang kami. Sandali, dadaan ko kayo rito. Sa patrol ko yan. Bayanihan Park. Alam niyo sino yung gano'n dito? Ay! Ayan. Ayan eh. Dedicated to the people of Angeles City, Pampanga. Inauguration on 16th date of December in year of our Lord 2004. With Her Excellency Gloria Macapagal-Arroyo, Presidential Republic Philippines as the principal sponsor, made possible through the generous support of the SM Group of Companies headed by Mr. Henry C. Senior Chairman po.
Hearing the Himbansi of Dr. Rizalino S. Namparo, Chairman, Flag Development Corporation. And Dr. Emmanuel Y. Angeles, President and CEO of Flag Development Corporation. Oh, okay. So, ayan guys. Sige, back to work tayo. Back to working. 2 minutes. Ayan yung sakyan ng mga pang checkpoint going to Angeles. Run! Run! Napagod na ako. So, back to walking tayo. Ang saya sa likuran ko. Papakita sa salakot guys. Papakita ko sa inyo sa salakot. Papasok tayo dyan. 2 rounds pa tayo na. 2 rounds para 5. Kailangan mag-exercise para lumakas ang ating katawan. Ayan ang salakot. Salakot. Papasok tayo mamaya dyan guys. Ayan si Papa Guard. Okay, meron na tayong 3 rounds na walking. 2 rounds na lang yan. Pang 4 rounds na yun pala. Pang 4 rounds. Hindi pa siya, pinawisan na. Ako di pa pinapawisan. Kaya, keep walking. Ayan yung sa port. Mataas na yung silag na araw. Ito ang salakot natin, ang 80. Oy! Nag-vlog na good morning din. Ayun, tapos na siguro yun. Baka nag-vlog din siguro yun. Hindi ko siya kilala pero nag-hi naman din ako. That's it. Ayun guys. So naka 4 rounds na kami. 4 rounds. Ayun. Okay, focus mo tayo sa dahil. Parang naiwan na si Irene. Kaya mo pa rin? Kaya mo pa? Ayun, naiwan na si Irene. Nung kapanahon na namin dati, nung nasa teenager pa kami. Talagang 100 rounds sa isang oval, kaya namin i-jogging. Gawa yun ng PMT dahil kay Nestor. Napuwersa kaming mag-exercise ng massive talaga. Kaya maliliksi kami noon. Nakaka-push up kami. Ang limit namin sa push up ng 50. Yung pinaka-minimum na lang namin yung minimum. Maximum 100 hanggang pataas. Pero ako, kumakalahati lang ako ron. Kaya mga payatot kami noon, maliliksi kami. Dahil, sa silent. Ayun yung dahil sa silent, naiwan pala sa silent. Pagkatapos namin ng high school, ayun na. Napasok ko sa kanya-kanya mga trabaho. Kaya memorable sa akin yung Viking High School. Kaya guys, kayo, i-enjoy nyo lang. Huwag masyadong seryosoin. Kasi, pag seryoso kayo, hindi nyo may enjoy yung mga moments nyo. Kaya, enjoy nyo lang. Lalalan. Kaya mo pa? Mabasa ka dyan, no? Mabasa ka dyan. Ito yung sa Erin. Tingnan natin si Erin. See? Sabi ko sa'yo. Kaya magsiselfie siya, magsiselfie. Okay lang yan. So, isang ikot na lang guys. Naka 5 rounds na kami. 5 rounds. Ayan yung mga terminal ng jeep. Terminal. Ayun o. Athlete yata yun. Guys, medyo namamanhid na yung aking binti. Bago na yung aking binti. Para lang gustong pulikatin. Malaki itong park na to. Itong oval niya malaki. Pati. Ayun na sa likuran ko. Para lang kami mga timang.
Ang klase gala ka to, ang klase nag-exercise. Okay. Wah. So, papanik ko kayo rito guys. Ante, ito yung ano, sala ko to. Taran! Ang laki-laki niyan. Ang laki-laki niyan. Ito, dito ako dati. Dito kami nagpupush up. Ayan, sa mga aray ko. Dati nagtatambay dito. Ito ang lugar ngayon. Ayan ang mismong loob niya. Galing, no? Dito may mga nagsusumpa rito. Pag alas 4:30, ganyan na. Meron na rito. Yes. So, ang maganda gawin dito, ang magbilad ng likod. Ibilad mo yung likod mo rin. Ang magbilad ng likod sa araw. Ito yung looban ng salakot. Ang laking bakal guys, oh. Ayan. So, dito kami nag-jogging. Papainit dito kami. Medyo mainit na guys. So, ito ang kabuuan sa loob. Ayan. Salakot ngayon. Matapos yun ng araw. Ako lang yata ang nag-walking na hindi pinagpapawisan ng todo. So, lakad na tayo na ano, mabilis. Lakad lang tayo na mabilis. Wow. So, wow. Okay, naka 3 rounds. Four rounds. 1 round ba? About 1 round. 1 round. At tayo naman sa area. 5 rounds. Parang 5 rounds tayo. So, ang pag-walking talaga maganda sa puso natin at sa utak din natin. Pag-relax tayo, pati utak natin nakapag-relax. Malaking benefits talaga ng walking. Ayun, na-exercise ang buong katawan natin guys. Kaya, kayo din, umpisahan nyo na. Huwag na kayo mahiya. Umpisahan nyo lang mag-exercise. Bigyan na natin ng panahon yung katawan natin. Okay, na 5 rounds na ako. So, tapos na. See you tomorrow naman. Okay, ito na sa Erin. Tapos na ako sa live. Nasa nakuhaan natin ang view. Okay, mag-check ko muna lang kami na Erin. Okay. Ang mata, no? Ito yung kabuuan na salakot. Kaya lamang may salaklak. Ano kasing tawag sa ano ito? Nalimutan ko na. Yung may mga kasaysayan dito na naging tagpuan nila ang lugar na ito. Shout out sa inyong lahat. Inubo na ako. Okay, si Kuya. Nag-stretching na si Kuya. So, ito po ang Astro Park. So, ayan po ang kabuhay niya. Okay, tapos na tayo. So, ayan sa Erin. At ayan naman yung kabuuan ng daan na papasok sa main gate club. Ayan si Astro Park.
Anong minute? Okay, tara na, let's go na. Meron silang puno mga ganyan, no? Ayan, hanggang doon yan, hanggang doon. Ayun, no? Ren, tara na. Diba? Hindi na, parang tigil-tigil. Thumbnail? Oo. Ayan guys, tapos na kami mag-exercise. Konting pawis na lumabas sa akin. Daanin ko lang sa pagwawalis ng bahay mamaya. Ayan na guys. Pauwi na kami na Erin. Palabas na kami ng park. So, dito tayo sa may parkingan. Ayan na kami lang. Skateboarder, ang mga basketballista at skateboarder. Okay guys, see you next time. So ayan ang mga jeepney driver natin dito sa Main Gate Clark. Ayan ang kanilang parkingan. So, habang wala pa silang pasada, wala pang biyahe, ayun nag-chest sila. Okay, salamat sa panonood nyo guys. See you next time again.